Ilang sakahan sa Abra na tubigan dahil sa nararanasang pag-ulan. Narito ang report. Dahil sa nararanasang pag-ulan sa Abra, natubigan ang ilang sakahan sa probinsya. Kaya sinamantala ng ilan ang nag-araro sa kanilang mga sakahan. Umaasa ang mga magsasaka na magtuloy-tuloy ang ulan upang makapagtanim na ng palay, lalo na sa mga sakahan na umaasa lamang sa tubig ulan. Bugaso. At minalala ka nga marunot di bugaso. Malamig na panahon ang nararanasan sa Cabanatuan City sa Nueva Ecija ngayon. Bunsod ito ng magdamag na pag-ulan na bunsod ng LPA. Sa kabila ng pag-ulan ay wala namang anunsyo ang lokal na pamahalaan hinggil sa kanselasyon ng klase. Samantala, patuloy na binabantayan ng Pag-asa ang LPA sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan sa hilagang silangan ng Virac, Catanduanes. Hindi inaalis ang tsansa nitong maging bagyo habang nananatili sa PAR. Hahatagin nito ang southwest monsoon o habagat na magpapaulan sa malaking bahagi ng bansa, lalo sa western sections ng Visayas at Mindanao. Magpapaulan din ang localized thunderstorms sa iba pang bahagi ng bansa. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, maulan sa malaking bahagi ng Hilaga at gitnang Luzon. May matitinding ulan sa ilang lugar kaya maghanda sa banta ng baha o pagguho ng lupa. Bagyang mababawasan ang ulan sa gabi maliban sa ilang bahagi ng Cagayan Valley. Inaasahan din ang pag-ulan sa iba pang bahagi ng bansa. CJ Torida, 1 North Central Luzon.